What's up mga kabugo? So may hapon na atong tanan. Nanaday mi diri karon kay nadawat mi og waiter karon dira sa pinakanindot nga hotel diri sa Ormoc. Muasil mi para sa amo pagmaon. Maganahan mo ani na video. Please like and share pero di ka ganahan. Lagi lang Scroll down na. Pero kay mga play man eh. Apply ba nadawat mo? Nadawat man eh. Mahatag mig tips. Basta mo pasikat sa amo. Para ang tip na mo kayong tip. Una ano? Baro ka. Ano? Ano? Ako pwede mo ito sa batang kuwan. Booking. Okay. Nag-book. Tawag mo ng one babe. Tawag ng customer. Dong. Waiter. Sikat din na doon. Kailangan man ka kayo. Dapat kita makawalan ang TikTok. Dito pa. Atas na kami dito. Pala siya na may social distancing. May hapon, ma'am. Good evening, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Dapat to, ma'am. Good afternoon, ma'am. Pampili lang mo sa iyong gusto. Kung ano gusto mo, ikaw man ako gusto mo. Hindi mo na ganahan. Ay na, pili naman na ba yung tanong na to. Kaya order kay Prince Price, manok, nyako, na burger. Ako na pasikat din sa manager daw yun. Eh, para di tatang-tangan. Ako, gusto nang order ma'am. Natay lecture pack show din ma'am. Ganang adobong tangko ma'am. Pugso na to, bisag kung na siya order. Mo na style guys. Ganahan dahil yung mga amo. Pagkaman guys, ita magbuhat mo na pa ng customer na tagay at open. Ano na ito? Kipis tayo sa baso mo na rin. Ay di ba kita mandua? Pasag tahan. Kunit. Atay po sa langisa. Pa. Butang sa Iya, dan kuan. Dili. Kuan gid siya, kung gusto kang tip, dapat kami mo umit sa. O pinili. Madakan sila tip. Nanay tayo 100 ata dahil sunod sa pictures na rin. Pagkaw muwala na sila. Ako naman tahan, kayo man na sila kawan. Pak! Mahal rin. Kung man ka agad din pausalin. Matay plastic ana may gilid. Plastic diri natin, plastic ana sa bulsa pa. Magmuna na mo. Mana mo ma'am. Bayad na mi. Ato rin sa Tagalog karong murag pitaka-pitaka may resibo ba. Bayad ang mga rin sa Russian. Sukli ba yan? Tanawan sukli. 150 ang sukli na 150. Ma'am, nara ma'am. Guys, Kita mo hawa kung di hatag tip. ito kang makumana. Mana? Moto mo, benta. Lang sa ba? Kasabot man ka ng tip. Sabat mo tip. Yata yung mga nila ng si Binta. Yata yung kaya kaya ma'am pag Paglakaw nila, di na nakakuha sila sa link. mo din mo sa doon kay Nico man ta ang anak kanya ko mo sa manager. So ako din nasud sa plastic ba yung Supra. Nadarenda sa kusina, kuha to sa mga plato. Pagkasunod mo kumana kay tungod sa to kapasikat. Wala na manager. Daw lip lang siya mo karon. Malamot man mo na mga waiter way. Di na naman hawa ko. Ano siya naman tayo ba? Wala barang na ito natin, kasi di tayo morta.